Hi! Welcome to Season 2 of Julian's Kitchen for 2024. Yes, we are now on Season 2. Napapansin niya ba malinis? Walang nangyayari? Wala talagang mangyayari dito dahil hindi tayo dito magluluto. Explain ko lang, itong kusinang to, itong blue kitchen kung saan tayo ginagawa ang Julian's Kitchen, pangarap ko talaga itong kusinang to. Ginagawa pa lang namin itong bakawan, pinaplano pa lang namin. Sinabi ko talaga kay Ryan na, Bob, gusto ko ng show kitchen. Yun talaga yung vision ko eh. Gusto ko ng magandang kusina. Kaya blue kasi blue is my favorite color. Kaya blue ang hood, blue ang ref. I want a pop of color for my show kitchen. I want a very nice stovetop for my showcase kitchen. Ito talaga yung minanifest ko. Nung binuo namin itong design ng bahay, umikot siya dito sa kusinang to. Sumunod na lang yung mga gamit. So, siya ang puso dito sa harap. And now, since hindi tayo dito magluluto tayo doon talaga sa pinangyayarihan ng action pag may bisita, may kaibigan, kung saan sumisilip yung baklang tinatawag ko. Tuwing may episode, doon tayo magluluto. Bakit doon? Malalaman niyo mamaya. Now, ano bang nangyari sa Season 1? Ang daming nangyari sa Season 1. Nangyari yung birthday ni Rai, birthday ko, nag-reunion ng Gimmick. Ano pa ba? Nagluto tayo ng marami. Nakita niyo si Luchong binata na. I think isa yun sa pinaka-highlight nung bumalik ang Julian's Kitchen. What else? Ang dami nang nangyari. So, why not really introduce where the action happens? Isang lugar na pinaka-espesyal sa akin pag nandito ako, syempre kung saan ako bumubuo ng recipe from scratch. This is very special and you guys are very special to me. Let's go. I'm still here. Yes, I'm still here. This is our coffee nook. Tinadagdag ko na lang to, ideally, dapat may tambayan dito. Pero na-realize namin, at some point, hindi siya talaga makatotohanan dahil tatanda kami, sasakit ang tuhod namin, mahirap pag-akyat panaog. So, nandyan na lang siya. Dito kami nag-iihaw dati. May pinag-iihawan kami ngayon at magkakaroon pa ako ng bagong ihawan at some point, iba pang usapan yon. Huwag na kayong mga inip. Ang dami ko ng chinichika. Let us now go. Promise, totoo na to. Saan ba talaga nangyayari ang tunay na aksyon ng pagluluto? Now, this is where the action really happens. This is our dirty kitchen or our back kitchen. This area ang talagang kinumpleto ko na talagang industrial yung design niya. Na talagang industrial naman din kasi ang gamit. Pag may mga pamilya nandito, both families are here, all our friends are here. Dito talaga ako nagluluto. Dito ako nagluluto ng kawang ulam na sa, let's say, pag lunch, at least 4 to 5 na viands or ulam ang ginagawa namin. At masaya ako. Kahit mainit, kahit minsan malangaw kasi depende sa niluluto mo. Masaya ako. Ito yung lugar na nagpapasaya sa akin. This is my safe space. Dito, si bakla sumisilip. This is our small window. Ang purpose talaga nito, para hindi naiikot pag humihingi ako ng something or pag may kailangan. Madali yung abutan, madali yung sigawan. May nagagawa siya. Hindi siya design lang ng blue kitchen natin. And these things na nakikita ninyo, lahat yan ginagamit. Lahat ng nandito ginagamit. Lahat ng ito ay pinag-aralan at pinag-isipan. Dito talaga yung makatotohanang lutoan. You can see, puro wood. Reclaimed wood din itong mga ito. Lahat ito, inanuhan namin ng lisensya kasi parte siya ng pangarap ko. Kaya kapag nangarap kayo, i-manifest niyo, pagtrabahuhan ninyo. Kasi kapag nakuha niyo yung pangarap na yun, naiiyak ako. Pag nakuha niyo yun, ang saya. Magluto na tayo bago tumululuha ako. We cut.
nandito tayo sa mabigat na kusina, medyo mabigat din ang mga lulutuin natin. We will be making crispy pata ni inidobo sa puti at ginataang munggo na lalagyan ko lang ng konting twist. Chorizo, may okra, may kalabasa. Bakit hindi, di ba? At dahil naman nandito ako sa original na talaga pinaglulutuan ko, bakit hindi natin tawagin ang isang taong lagi kong tinatawag dun sa maliit na bintanang yon? Bakla! Bakla! Mahina sila dyan. Kahirap tawagin. Ano, bata ko? Ano nangyari? Pa-charge eh. Eto si Nonong, matagal na kami magkasama nito. Hindi na kami na-offend sa isa't isa, pero nagkakapikunan kami basta nasa kusina kami. Magkaiba kami ng pinaniniwala sa pagluluto. Pero, Parang music kasi yung sinasabi mo eh. may soundtrack siyang sarili. Sali naman ako dyan. Okay, unahin natin, inadobo sa puting crispy pata. Meron na tayong ginawa kagabi, di ba, Nong? Yes po. Narealize ko lang, bakit hindi tayo maglagay ng marinade sa crispy pata na adobo? Hindi ba? Nagluluto rin po ito si Nonong. For the longest time, dito sa kay Nono umu-order ang mga kaibigan namin. Bago pa nagpandemya, may negosyo na siya. So, ang tawag sa Tagalog nito, Pata. sa English, Pork tip. Ano ba ang pata? Sa English. hock. Di ba? Ay, hack ba? Pork hocks. Di ba ang hack na hack yun sa Facebook? Hack yun! Ah! Okay, dito ka na muna bubuin yung lasa. So we need 2 cups of patis, a cup of water, just to balance everything. 20 cloves of garlic, ginger, hindi naman marami, para lang mawala yung lansa ng pata, peppercorns, and bay leaf. At least 4 cups of vinegar. Isa pa po. Tapos pa Tesla. Pa-Tesla. Pa-Tesla. Alam mo, magagalit sa'yo si ano. Bob, sino nakaano ng Tesla? Elon Musk. Tama si Zen. Pa-Tes. Ay, pa-Tes tuloy. Teka pa po. Yan. Kung saan pumapasok si Nonong, yan yung pantry ko. That's a totally different tour sa ibang araw na yun kasi masyado na nangyayari today at marami pang mangyayari sa mga susunod na episode. So, kalma-kalma lang. Okay, diyan kasi nag-iigib si Nonong. Okay. Yan. Mahilig din si Nonong talaga magluto eh. Kaya, dito sa Julian's Kitchen, siya ang caterer namin. So, just make sure na medyo babad siya sa marinade nating inadobo sa puti. Gagatlaan ba natin to, Ni? Okay na siya. Okay na to. So, ginatlaan natin siya dito sa mismong elbow, sa ganito niya, para kapag naprito siya, may space siya to move. Ayan. Meron na tayo naluto. Okay, pwede na natin tong isalang, Ni. Thank you. Isalang mo sa ano? And then, we will start making our ginataan na monggo. Ni, gusto mo ikaw na maghiwa nito? Okay na. 3 ha. Yaki. Ano? Yaki. Habang hinihiwa to ni Nonong, sisimulan na nating magisa ng ginataang munggo. Ang ginataang munggo natin, ito yung chorizo, and this is chistorra. Pero kung wala kayong chorizo, you can also use longganisa. Okay lang naman yon. Hanap lang ako ng sandok. Pwede yun. Pwede. Walang mali. Basta ang importante, nakakain at masarap. Dibs? Bongga. Okay, simulan natin mag-saute ng chorizo. Ang chorizo, ang main ingredient niya is, of course, paprika. Ang longganisa, mag-garlic, mas salt and pepper ang kanyang laman. Pero dahil gusto ko lang ng medyo may ibang andar, bakit hindi chorizo? Lagyan ko lang ng konting mantika. There you go. Narealize ko, bakit hindi muna tayo magsangkot siya ng sibuyas? Balik tayo sa adobo. Alam niyo ba, ang adobo ay derived from the Spanish word adobar. Alam mo ba yun, Ni? Hindi. Bakit di mo Saan alam? ba nakukuha yan? Sa Google University. Tayo, atong adobo natin, top 21 siya as world's best stew in the world. Hindi ba? Named yan ng Atlas. Ang Atlas, ang Taste of Atlas, ano yan?
long time na company na yan na nagre-review ng mga pagkain, ng iba't ibang parte ng mundo. So, for us to be included sa listahan nila, ibig sabihin, masarap talaga luto ng mga Pilipino. This is the perfect time to add your chorizo. Again, pwedeng longganisa. Pwedeng baboy or hipon para magbantika. Yun naman talaga yung original. Pero ito lang, naisip ko, bakit nga hindi chorizo? Bakit hindi longganisa? Total, gustong-gusto na natin nag-iimbento ng iba't ibang flavor sa mga nakasanayan natin pagkain. Gawin natin sa ginataang munggo. Yan na yung pinaka-ano niya, protein ng munggo. Pinakuluan na natin yung munggo beans natin. Kung nasa ibang bansa kayo, you can use lentils. You can use different types of dried beans. You can use brown lentils, yellow lentils, red lentils, or dal. Pwede din naman. Iba rin yung effect niya. Masarap din siya. Nasubukan ko na siya eh. Nagmunggo kami sa New Zealand. Yun yung ginamit ko. Actually, mabilis lang itong mga gagawin natin eh. Ayoko lang talagang nag-deep fry ng mga ganito kalaking lutuan sa Blue Kitchen kasi kailangan mo ng malayong tatakbuhan kapag nagpiprito ng matindi dahil grabe talaga yung talsik ng crispy pata. Kaya kailangan ko yung tulong ni Nonong dito kasi siya yung pagpiprituhin ko ng crispy pata. Lagay na natin ang munggo. Huwag mo ubusin na kasi puno yan. Okay po. Takot ko lang sa'yo. Konti lang. Hindi parang equal parts chorizo and ano lang siya, munggo. Thank you. Tapos mamaya na natin ito lalasahan pagka lumambot na yung mga gulay natin. Ayan o, ay ang ganda ng gulay niya. Lagyan natin ito ng pepper at patis. Patis. Konting patis. Pepper yung brown. So si Nono, pag nagluluto to, sa kanya nag-order ang mga Tag-Itbulaga, sa kanya nag-order mga kaibigan namin. Bago pa nag-pandemya, naka-establish na siya ng kagustuhan niya sa pagluluto. Oo. Saya sa kusina. Okay siyang gumising na madaling araw pagkatapos niya magwalis, pag tilao ko ng manok. Magluluto na siya. Hindi na kailangan ng umba-umba. Of course, we use our coconut milk. Wow! Dahil puro siya gata, lalagyan natin ng tubig. Dahil kapag nag-reduce na siya, mawawala na yung sabaw natin. Kaya gusto... Ang arte-arte. Padagdag pa po bago mo ko kendingan. Tatlong siling haba. Ayun na, mainit na siya ni. I think it's your time to shine. Lagay na natin yung kalabasa. Pwede pa kayo maglagay ng malunggay dito if you like. Pag nasa ibang bansa kayo, you can add spinach. You can add other greens. Pero kung may makikita kayong kangkong or morning glory or Chinese kangkong, you can also use that. Hindi naman na mahirap maghanap ng kangkong lately sa ibang bansa kasi nga may mga Asian groceries na. And you just let this boil and wait for the veggies to soften. Titikman natin yan maya-maya pag kumulo na kasi bibigyan natin ng chance yung chorizo na mag-marry dun sa munggo, sa gata. Kaya natin yung crispy pata natin. Ano puno na ba? Ito na yung lumambot. Ayan na siya. Pinakuluan namin to ng around 2 hours, pero minsan depende din talaga sa nabili niyong crispy pata or pata eh. Depende sa tanda niya, depende sa pagka-breed sa kanya. But most often than not, ang tagal talaga ng pag-boil sa kanya, may mga 2 oras, no? Yeah, 2.5. Tana? 2.5. Oh, pero tuloy mo na bago pa uminit ulo ko. Lumayo-layo ka na dyan. Sinonong ang human shield ko sa pagkakataong to. Okay, 1, Yan, ha? 2. Teka muna. Baka matalsik kasi siya na. Ah! Now, habang hinihintay nating mag-crisp up yung pata, gawa tayo ng sausawan. So, layo, Zen! Layo, Zen! Oh my gosh. Ganyan siya kalala. So, gets nyo na kung bakit hindi ko siya pwedeng gawin sa Blue Kitchen. Kasi kailangan malayo talaga ang distansya ko sa crispy pata. Dahil ang sakit-sakit niyang tumalsik. Buksan mo naman yung exhaust ni please. So, gagawa na tayo ngayon ng ating sausawan. Preskohan natin yung sausawan natin. Presko in a way na medyo magbabalanse siya sa fat nung crispy pata. Lalagyan ko siya ng cucumber. Lalagyan ko siya ng kamatis. Tayong toyo. Suka.
pepper. Diba ang sausawa ng crispy pata manamis-namis? Yun yung gagawin natin. Sugar. Tapos itong sausawa na to, pwede to sa kahit na anong inihaw na anything. Inihaw na baboy, inihaw na manok, isda. Kamusta ka, Ni? Ayan, ano, ganda. Maganda? Puputok-putok. So, ang crispy pata, pag ginawa nyo, always the night before, nakakainin nyo siya. And then, kailangan nyo siyang ipa-dry out sa ref para mag-dry out yung balat niya. Para pag deep fry nyo siya, mag-crisp up talaga siya agad. Kasi ang science doon is, pag malamig, tapos nag-touch sa mainit na mantika, talagang magiging mabula siya or magbulaklak. Garlic. Onions. Cucumber. Gusto ko kasi yung nakagat mo na yung lutong nung balat, tapos makakagat mo pa yung freshness at lutong nung cucumber. Ay, ang saya. Tomatoes. Yes, ganyan dapat kabusog. Ang bango. Mabango? Masarap? Ay, pwede na, no? Sa pagkakataon, Tony, pwede mo na patayin yung exhaust. Ay, oo nga. Oo, kasi mahina na yung signal mo, mahina pa yung ano natin eh. Tikman natin to. Konti pa sugar. Bakit nga ba malaki ang exhaust or hood ko dito sa back kitchen? Kasi nga, dito madalas yung usok. Kaya mas matindi ang paglagay namin ng exhaust dito. So, let's go back to our munggo. Kasi I think, okay na yung lasa nun, pero medyo matigas pa yung mga veggies natin. Ay, ang ganda-ganda na Tito Odi ng crispy pata. Too bad, hindi ka pwede sa baboy. So, actually, ito na lang. Hihintayin na lang natin yung okra maluto eh. Iba yung dating nung may chorizo. Tapos yung lapot ng okra, dito na yan lalabas. Anong hiwa ito ni? Ano lang ni, tad-tad. Isang buto? To? Hindi naman. Kalahati lang. Ikabalik pa rin ko lang yun. Huwag ka lumapit dyan. Ako na yan. Okay. Simulan na natin tong ating silado. Si Nonong, ang isang taong mahirap mapikon. So I hope you understand kung bakit ganito na lang kami katindi mag-asaran dito sa set. Kasi, yun na, ganun lang kami. Bata pa lang kami, matanda na si Nonong. Ha? Grabe ka sa akin. Bata Pero in pa rin ako fairness, noon, no? tumanda na ako, si Nonong ganyan pa rin yung itsura niya. In fairness sa kanya, para siyang engkanto. Ah! Yung totoo, tao ka ba? O engkanto ka? In fairness, pwede mo In-engkanto. sabihing diwata ako. Ano siya, sadyang ganyan lang siya masayahin, hindi siya napipikon. Pero pag napikon, dahil lumayo ka. Kasi kikwelyuhan ka niya, igagano ka niya sa pader. Wag ako. Gusto mo bang ikwel? Parang may naalala ka dun, ha? Oo. Kasi nung kunento mo yun. Ito po yung hindi niyo pwedeng lokohin. Kahit mahinhin yan kunyari, pag sinubukan mo yang dayain, lumalabas ang horsepower niyan. Ibang klase yan. Malakas ang horsepower ko. Gano'n kalakas? Ba't wala ako narinig? Okay, so our sausawan is done. Pwede kayo maglagay ng sili dito kung gusto nyo. Ako lang, hindi muna ako naglagay ng sili kasi parang ang dami nang nangyari. At saka puno na yung mangkok. Tingnan mo muna Lapit kung na, okay oh. ng itsura nito. Kinindatan ka ba? Hindi na mo. Ay, parang pwede na, ni. So, tanggalin ko na siya. Oo, Okay. pwede na. Ayan na. Pakita natin. Ito siya ngayon, Zen, ng Tito Odi. Hindi ko lang mat-tilt yung kaldero kasi mainit. But, pag nag-brown na siya at nagbula-bula na yung crispy pata, okay na yan. So, hanguin na natin. Kailangan na siyang pahanginan para lumutong yung balat. Isa yan sa mga ginagawa ko, lechon kawali or pork belly. Pagkahango ko sa kanya, kailangan pahanginan muna ng very, very light para mag-crisp up siya. Ay, ang ganda! So again, recap tayo while waiting for our ginataang munggo. Ang nilagay po natin sa ating crispy pata na inadobong puti, of course, the basic marinade of adobong puti plus 1 cup of water. Yun lang, wala na tayong idadagdag habang kumukulo siya. Kailangan lang siyang hintayin talagang lumambot. After that, pag lumamig na, ilalagay nyo sa ref overnight para mag-dry up yung skin niya.
Sarap? Tikman mo muna ulit. Happy ka? Yes! Nico, papipiliin ka? Ako o Bayong? Ay, naku, ikaw, no? Forever. Ay, bakit? Ay, teka muna. Pinapawisan ka. Na-miss mong mag-makeup sa akin, ano? Konting kulo pa to, pero okay na eh. Okay na yung lasa. Kaya ako hiniwa ng ganito kaninipis yung kalabasa kasi para maluto siya kagad, pero hindi siya magiging mushy. Ano yung mushy? Mushi, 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 mushi. Sayaw lang ng sayaw. Bab, ano bang kinain ito ni Nonong today? Bakit to sayaw ng... Ginigilingan ako. Ha? Kanakain ka daw ng engkanto. Uy, Siya nakain ng engkanto? Ah! Ano kinakain ng engkanto? kita mo. Hindi ba kabayo yun? Ngayon, kurutan natin tong pata. Hindi ako talaga masyadong ma-pork. Pero when needed be, isa-sacrifice ko yung kaayawan ko ng pork. Charot! Uy! Uy! Bob, ang sarap! So, ito yung balat. Sasawsaw natin siya dito ng may cucumber. Tikman natin. Okay ito, ni. Oo. Oh, purutan mo na. Alam mo, wala to sa amin. Wala, alam mo naman ako sa ilalim ng dagat nakatira mo. Bakit ka sa lalim ng dagat nakatira? I'm a seahorse! Okay. Water tikbalang. Water Alam tikbala. mo naman yun, kalahating tao, kalahating seahorse. Oo, mahusay ka sumisid ko yo. Di, oh. Hoy! Mahusay ka sumisid. Naalala mo yung isang Valentine's natin na nagpag-game si Rai para makuha yung regalo? Ikaw ang sumisid para makuha ang next clue. At pag ahon niya ng dagat, talagang humango siya ng kala niya ko, shampoo commercial sa arte-arte. Plate na tayo. Yan! Kasi nga ready na tayong pumangas! Ikaw na mag-chop. Magaling ka naman mag-chop ng mga bagay-bagay. Yung sausawan, i-adjust nyo na lang kung ano man yung lasa na gusto niyo. Pwede nyo pang tamisan, pwede nyo anghangan, pwede nyo gamitan ng apple cider vinegar if you like. It's bahala po kayo. Pero ito yung recipe na ginawa natin today. Nako. I think ang munggo natin ay ready na. Nako, saya nito. So, nakat nung gata, yung sharpness ng chorizo, pwede siya. Subukan nyo to. Alam ko, pasok din to sa garlic longganisa. Huwag yung matamis na longganisa. Yung garlic longganisa or spicy alaminos longganisa. Yun yung perfect or kabanatuan. Okay, hahamuin na natin ang ating munggo. I'm so excited! So, may munggo, may chorizo, may okra, may kalabasa. Tapos, i-prepare nyo to sa mainit na kanin. We have our ginataang munggo na may chorizo, okra, and kalabasa. And our inadobo sa puting crispy pata. Alam mo kung ano pa magandang ilagay dito? Crispy garlic. Bilis, bilis! Crispy garlic! Crispy garlic! Crispy garlic! Ang sarap-sarap tarantahin ni Nuno. Mahal na mahal ko yan! Mahal na mahal ko yan. Yan. Taasan mo para hindi makita yung kamay mo sa camera. Taasan mo. Nasasayang. Okay. Okay, yan! We're done! Okay, we're done. We have our inadobo sa puting crispy pata, ginataang munggo na may chorizo, okra, at kalbasa. And I think it's time to taste. Let's taste. Yes, tikiman na. Sa dagat ba, ni? Pag kumakain ka, paano? Walang sabok, ganun lang. Dad, you want to taste? Ha? Crispy pata. Of course. Tanong. Ito. Ow! Okay. Oy, yun. Oy.
Init. Sorry. Sarap. Very good. Good job. Okay. Yay! Good job, Kakra. Thank you so much. I am so happy dahil na-introduce ko na sa inyo itong aking pangalawang kusina. Naipakilala ko na ng bonggang-bongga sa inyo si Nonong. Nakapagluto na tayo dito. I hope, please try it at home. Kasi talagang iba naman ng pandar ng crispy pata na to. At saka yung munggo. Medyo effect naman siya. Ni, dahil I love you, bigyan kita ng malaking piece ng balat. Gusto ko matikman yung lambot kasi ng crispy pata na ginawa namin kagabi. Sobra. Oy! Hindi po ako mahilig sa baboy pa ng palagay na yan, ha? Paano pa? Kung mahilig ako sa baboy. Sarap. Good job. Hindi tayo masyadong nag-away today. Thank you guys for waiting for another episode of Judy Ann's Kitchen. Today, I hope you like this kitchen. Maraming beses pa tayo magluluto, pero hindi naman natin i-weekly gawin dito. Medyo matrabaho rin yung setup dito. But more recipes, more fun episodes to come dito sa pagbabalik natin ng Judy Ann's Kitchen for Season 2. I'll see you again next week for another episode of Judy Ann's Kitchen here at my YouTube channel. Always, please remember to be grateful, be kind, and please pay it forward. God bless you all. Bye! Ni, babay ka na! Ni, babay ka na! Babay, babay! Paano? Ay, bakla mo. Happiness is sharing a pata. Grabe ka di, napapakanta mo ako. Oh, wow! Iniyak mo! Ayan. Iniyak! Ano ba sinasabi mo?